Hello! What's up mga Zayo, mga Jong? This is Juan Guy Claros. Welcome to my YouTube channel. Ayan guys. Today guys, pupunta kami ngayon doon sa sa kapitbahay namin na nagtitinda ng mga butong or buko. Buko ba 'yon sa Tagalog? Ayan guys, bibili kami ng buko guys. Gagamitin namin to para gagawa kami ng nilusak na saging. Ayan guys, so ano pang hintay natin? Samahan nyo kami guys para bumili. Bye-bye! Oops, wait! Hindi pala bye-bye. Ano pala? Sige, let's go! So, na guys, padong na may lakaw. Kuyoga kong mga kusgan nga iyaan. Puros mga kuan guys, single. So namoy ka repair diha. Buy one take one daw. Lakaw mi guys, pating inita guys. Grabe ka init. So advice ko sa inyo guys, pag gusto yung gumala ganito kainit, maglagay kayo ng sunblock. Sobrang init. Ito guys, may subdivision malapit sa amin. Super maraming subdivision dito malapit sa bahay namin guys. Yung amin lang ang hindi subdivision. Guys, tulhog na sa migay. Dangob. Dak-dak taron. Kani siya mo ni sa himuong konti abit no? Eskwelahan. So may bago ng paralan dito malapit sa amin guys. San Jose Elementary na to, Helen? San Jose Elementary. Di pa nagawa. So ma-divide na ang ano, Talamban ug San Jose. Ang katong kuan daw ang elementary na to sa San Jose High School. High school na to kanimo, elementary dire. Okay, mas kuya man na to. Oo. Mga dagko na to. Kuya mga Yan guys. Yan yung barangay hall namin banda dyan. Barangay hall. Salamat, nilandong na. Yung butong dire. Nga no, kaila din ang TV ni. Yan guys, ang daming kabayo guys. Pag-aari po yan ng Lulier. Yan. Daming kabayo. Ang init. Sarap pag-takbuhan dito guys. Sobrang maraming kabayo. Yan. Ngayon nga lang sobrang mainit din. So guys, malapit na kaming dumating doon sa aming destination. Doon na kayo guys. Makakabili na kami ng butong. Butong pampaano. Ganda guys. Sobrang ganda dito sa likod. Tabak. Ito raw isa din. Ayo. Ano ito sa niya first?
Natog lagi na. Baga siya kuan, amo tay ba baga. Okay. Mana siya gwapa nga tag-iya diri guys. Naray. So kung malit mo og butong ari ra mo dire sa Tigbaw. Maricel's Butongan. Paliw sa hatag ni Pepe. Hey. Pila gay na inyong kanti per butong man natin no? Oh. Pilay price ana? Ayan lang may din 5. 30 ang dagko, by 5 ang gagmay. Oh. Ya, pwede naman sa naigat ay naman na ginarap ko naman ano. Nana guys ay. Guys, padong nami uli. Hala, timiling guniti sabi kay murag nawag nako ang kuan ni. Sige. Interview. 1 hour later. So guys, ipaningot mig bugbog. Kabit-bit na mi guys. Tamong toyo naray. Pampabugnaw. Padong na mi uli. Gusto mo mag-inom guys? Gusto nyo uminom? Ayan, San Miguel. This is not ano promote. Ayan, unpaid promotion. So baka naman San Miguel sponsor. Kahubog na to nagpayag, kahubog payag. Kahubog ninyo guys. Punta kayo, pwede kayong pumunta dito sa Payag. So guys, sa gitawag yung nani dealer. Bodega nila guys sa San Miguel. Yan, malapit lang dito sa amin guys. So wag na kayong magtaka guys kung yung mga tao sa amin mga palahubog. Kasi marami kaming stock dito. Tabako lang hubog. Sa amoy lang daw, lasing na agad. Ito na lang natitirang lasang sa amin guys. Wala nang mga lasang dito. Puro na bahay. Ito guys, sa gilid to ng ano namin bahay. Mulberry Drive. Yan. Diyan kami naglalaro nung bata pa kami. Ayan. Bahay na. A little longer than a few minutes later. Dayo. Pag-anak. Maam niya ito kaya yung doon akong di na ko na malisok kaya hindi ko lakutan lang. So here guys. Yan. Naglulusak na kami ngayon ng saging guys. Nilagay namin yung butong, ay yung lubi pala. Yung coconut kanina. Ayan. Ayan. Naglulusak na kami ngayon. Napapagod na yung tiglusakers namin ngayon guys. Gahi. Ayan. Yung
linusak na saging. Made of wood tong ano guys, panglusak namin. So, antayin natin matatapos na yung linusak natin guys. Tapos na to mamaya. So, anong masasabi mo? Ha? Masarap? Masarap? Masarap ba? Masarap? Ano? Nasarap. Sarap daw guys. Ayan. Tingin siya sa linusak guys. Yan, antayin na natin matapos yan guys. Later. So, here it is guys. Tapos na po ang aming linusak na saging. Guys, mga unta guys. Nahimo na ang among linusak na saging. Yummy. Mga unta guys, barato ra kay ni. 80 usa. Alak ka. It's done. So guys, let's try to taste this one kung lamig ba dyan guys. Ganun ka mo tilaw? Ha? Tilaw ka? Taste? Ah, taste. Sige. So, let's try. Lamig guys. Ikaw. Di ka. Arte guys. Di ka. Sige, let's try guys. Yummy. You want? No, guys. Delicious. Dito vegetarian. Dito vegetarian. Masarap po siya, guys. Lamig sa niya, nailantik, no? So, amat gali. Mek. Okay guys, let's end this one guys. Si Dudong lagi. Ingat ko good. Dudong lihat tuh Dudong.